what's up mga katropa? Magandang araw sa inyong lahat. Mag-unboxing pala tayo ngayon ng iPad Pro 10.5 inch. Kasi namumblema ako ngayon sa cellphone natin. 32GB lang kasi yung iPhone natin, pang mahirap. Hindi kasi kaya yung malaki-laking storage, medyo mahal. So, bubuksan ko na lang muna tong iPad Pro na para regalo ko sa anak ko. Kasi pag nag-edit ako ng video doon sa iMovie na application, yun yung free sa mga Apple device, iMovie, yun yung suggested na application pang edit ng video editor. So pag edit ko doon, medyo mahaba yung video ko. Pagkatapos ko siyang i-edit, si-save ko. Pag save ko, not enough storage na po daw. So dinelete ko na yung mga laro ko, yung Mobile Legend, yung PUBG Mobile. Wala pa rin. Nag-delete na ako ng mga ibang videos. Wala pa rin, hindi pa rin kasya, not enough storage pa rin. So no choice talaga. Bubuksan ko na lang muna tong iPad na para sa anak ko. Gagamitin ko lang naman pang edit ng video, tapos direkta ko na doon na ako mag-upload siguro para diretso na. Ito siya mga katropa, tingnan nyo. iPad Pro 10.5 inch, 64GB, Wi-Fi only, gold pala ang kulay nito. Ayan siya. So bubuksan na natin mga katropa. Tingnan natin kung ano ang mga laman dito. Let's go. Ito na mga katropa, nakahanda na yung cutter natin pambukas. Tapos meron din akong case para sa iPad natin. So bubuksan na natin mga katropa. Siya mga katropa, oh. Tingnan natin, oh, ang kulay niya gold. Ayan, gold yan mga katropa. So maganda. Ito manipis, panalo talaga. So ito yung mga nasa loob niya. Charger wire. So tapos yung adapter niya, ito siya. Ready na. 12 watts po yung adapter niya, 12 watts. Ayan, 12 watts po siya. Natin to kung ano tong laman nito. Ito yung Apple sticker. Ayan, Apple sticker.
So ito charge muna natin mga katropa kasi parang lowbat siya. Ginamit ko na lang tong wire ng iPhone ko kasi sayang naman pag ginamit natin ito, meron pa tayong wire ng iPhone. Maganda pa naman siya. So ginamit ko lang yung adapter na 12 watts kasi yung sa iPhone 5 watts lang kasi yon. So yun, sa charge na natin mga katropa. Ayan, lowbat talaga mga katropa. Kitang kita, wala talaga, empty. So hintayin natin mga 20 minutes or 10 minutes baka magbukas na to. Stay tuned lang kayo dyan mga katropa. 15 minutes later. So try na natin buksan mga katropa. 15 minutes ko na po siyang chinarge. So ito na. May 3% na. Kasi totally drain talaga siya kanina. Wala talaga. Ayan. Ayan. Bukas na siya. Pipili na po na tayo ng language. So English tayo. Yung password na katropa. Ito yung password na lang. Ito natin sa wifi natin mga katropa. Connected na siya, oh. Connected na. So next. It may takes a few minutes to activate your iPad. So maghihintay naman tayo para mag-activate mga katropa. Ayan na. Continue. Fingerprint lang tayo. Next. Kailangan lang yan. Ituloy natin. Yan na. Done. Continue. So, pa-password tayo. Ayan.
Andito na tayo. Get started mga katropa. Ayan na ang ating iPad Pro. Nabuksan na siya. Diba? Maganda. Panalo. Ito yung sinasabi kong pag Apple ang gamit mong Apple device, ito yung free na iMovie application. Pang video editor po siya. Maganda. Maraming mga free na mga backgrounds na music. Basta maganda siya. Siya yung recommended ng Apple product. So hindi na ako nagda-download ng mga ibang video editor. Ito ang ginagamit ko. Panalo naman. Lahat ng mga video ko dito ko ginawa. iMovie. Ayan na mga tropa. Panalo. So, sana maraming may tulong sa atin sa pag-edit, pag-upload ng mga video para sa YouTube. Ayun mga katropa, makita na natin yung bagong iPad natin. Maganda, panalo. Magpapasalamat pala ako sa inyong lahat, sa mga nakasuporta dyan, nanonood ng mga videos natin. Patuloy niyo lang po, at sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan sa YouTube channel natin, mag-subscribe na po kayo. Click nyo po yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga upcoming nating mga videos. At sa shoutout ko pala yung mga kumpare kong vlogger din. Suportahan nyo rin sila mga katropa. Si Leo Rapalio, Rod Pinaranda, Keneki GRL, Turdent RTV, at saka si Tropang Henry's TV. Yan po mga katropa, suportahan nyo rin sila. Sa muli, maraming salamat mga katropa. God bless all. Peace.